Pag-uwi ni Roble sa bahay ng kanyang maestro, ay dumiretso na siya sa kanyang silid upang makapagpahinga. Hindi na niya muna inistorbo si Nong Jem. Gawa ng papasapit na ang hating gabi noong mga panahong yon. Sumapit ang umaga at doon na ni Roble ipinagkwento sa kanyang maestro ang sinapit ng mangkukulam na yon. Mukhang nasasanay ka na talaga ng husto, Roble. Ipagpatuloy mo lang yan dahil marami ka pang madadaan ng pagsubok sa iyong buhay. Wika ni Nong Jem. Opo, maestro. Maaari ko hubang malaman kung ano ang susunod kong pagsubok? Tanong ni Roble. Napakasimple ng pangalawang pagsubok, Roble. Heto, basahin mo. Wika ni Nong Jem habang inaabot sa mesa ang isang librong singliit lang ng palad. Nakasulat ang librong yon sa purong Latin na merong kayumangging mga pahina. Maging ang numero sa bawat pahina ng librong yon ay nakasulat sa numerong Roman. Agad namang hinawakan ito ni Roble upang mabasa niya ito ng lubusan. Paghawak niya rito ay nakakapagtakang kahit lapat lamang ng kanyang mga daliri ay hindi niya mailapat sa libretang yon. Para bang merong harang na nakapalibot sa libretang yon kaya hindi ito mahawakan ni Roble. Nong Jem, napakahirap naman po nitong basahin. Tsaka hindi ko ho kayang maibuklat. Wika ni Roble. Mahirap yan, Roble, kung hindi mo alam ang susi para sa harang na yan. Kung iisipin, kahit batang sanggol ay alam kung paano yan buklatin. Ang pagbuklat sa bawat libro ay nangangailangan ng determinasyon ng mambabasa na basahin ito hanggang sa dulo. Sa kaso ng libretang hawak mo, ay nangangailangan yan ng mga kondisyon. Ikaw na ang bahalang tumuklas sa kondisyong kailangan ng karunungang yan. Sagot naman ni Nong Jem. Hindi naman nakaimik si Roble noong mga panahong yon sa kadahilanang hindi niya alam kung anong ibig sabihin ni Nong Jem sa kanyang mga binitawang salita. Kahit anong hawak dito ni Roble ay hindi yon kayang lapitan ng kanyang mga daliri. Ilang beses niya din itong pilit hinahawakan pero hindi talaga nakakalapit ang kanyang mga daliri dito. Kaya ang ginawa niya ay sinubukan niya yung hawakan gamit-gamit ang maliit na kahoy. Gulat na gulat si Roble nang madantayan yon ng mga kahoy na ginamit niya. Napakalalim na palaisipan para sa kanya kung bakit hindi niya yon nahahawakan. Pananalig sa Panginoon at sarili ang mga paraan upang malagpasan ang lahat ng pagsubok sa buhay, Roble. Wika ni Nong Jem habang nag-aayos ng kanilang makakain. Nang matapos ng magkape si Roble ay iniwan niya ang libretang yon sa kanilang mesa upang gawin na ang kanyang mga trabahong nakalaan. Agad din namang kinuha ni Nong Jem ang libretang yon at dali-daling inilagay yon sa kanilang altar. Sumapit ang hapon at napag-utusan si Roble ni Nong Jem na pumunta sa bayan. Pinabibili siya nito ng kanilang pangangailangan sa araw-araw. Agad namang tumungo si Roble sa bayan para makapamili. Marami-rami pa kasing gagawin nung araw na yon. Bukod sa sisibak pa siya ng kahoy, ay magdidilig pa siya ng mga halamang gamot na pananim ni Nong Jem. Habang naglalakad si Roble papauwi, ay pilit niya pa ring iniisip kung ano ang nais ipahiwatig ng kanyang maestro sa katagang binitawan nito noong nag-uusap sila kanina. Maaari kasing andun ang susing hinahanap ni Roble
upang mahawakan niya ang libretang ibinigay sa kanya. Nong Jem, nandito na ho yung mga pinabili ninyo. Aayusin ko lang ho dito sa lalagyanan. Wika ni Roble pagdating niya sa kanilang kusina. Oo, sige. Iwan mo lang dyan ang ulam, Roble. Ako nang bahalang magluto niyan. Sagot naman sa kanya ng kanyang maestro. Sumapit ang gabi at patuloy pa rin sa pag-iisip si Roble. Lumabas muna siya ng kanilang tahanan upang mag-ikot-ikot sa labas nang sa gayoy makapag-isip siya ng maayos. Hindi din kasi maalis kay Roble ang mga katanungang hindi nasasagutan ng kanyang isipan. Habang naglalakad siya ay meron siyang nasipat di kalayuan sa kanya na grupo ng mga maranhig. Meron itong tangay-tangay habang tumatakbo papalayo ng bayan. Nang makita ito ni Roble, ay agad niyang sinundan ang mga yon upang mailigtas ang taong nadakip nito. Alam din kasi niyang magiging masalimuot ang naghihintay na kamatayan sa taong yon dahil sa brutal na pagpatay ng mga maranhig. Dahan-dahang sinundan ni Roble ang 3 maranhig na yon upang malaman kung saan ito daraan. Nais niya kasing makalapit muna ito sa may tabing lawa upang mas mabilisan niya itong mapatay. Mahirap kay Roble na makakalaban ng 3 maranhig ng sabay-sabay, gawa ng kasing lakas niya ang mga yon. Ang tanging kalamangan lamang ni Roble sa mga yon ay hindi siya naaapektuhan ng mga pangontra laban sa mga maranhig. Nang makarating na sila sa may bandang lawa, ay doon na nag-umpisang gawin ni Roble ang kanyang mga plano. Pasimpleng ibinabad niya ang kanyang mga kamay sa lawa at agad niyang sinugod ang isang maranhig na nasa likuran ng mga ibang kasama nito. Walang sabi-sabi ay agaran niyang sinunggaban ang maranhig na nasa likuran at pinaulanan ng suntok sa mukha nito. Pagsuntok dito ni Roble ay biglang naging uod ang mukha nito hanggang sa nilamuna ng mga uod na yon ang lahat ng parte ng katawan ng maranhig. Agad yung pinag-aapakan ni Roble hanggang sa mapisa ang malalaking uod na nasa lupa. Nang makita siya ng 2 kasama nito, ay agad din namang sumugod ang mga yon upang hindi tuluyang mapatay ni Roble ang anyong uod ng maranhig na kanyang nalagyan ng pangontra. Hindi ka talaga titigil no? Wika ng isang maranhig habang sinasakal siya sa leeg. Kahit nakasakal na ang mga yon, ay pilit pa ring inaapakan ni Roble ang mga uod na nasa lupa. Hanggang sa marami nang namatay sa uod na yon na siyang ikinagalit ng mga maranhig na kasama nito. Tupi! Tupi! Hayop ka! Bakit mo pinatay si Tupi? Sigaw ng isang maranhig sa mga namamatay na uod. Matapos mamatay ng mga uod na yon, ay hindi na nagawang makabalik pa sa dating anyo ng maranhig na nalagyan ng sumpa ng tubig. Nag-aangil na ang 2 maranhig na yon dahil sa galit kay Roble. Ang biktimang hawak ng mga ito kanina ay nakawala na dahil sa itinapon ito ng maranhig nang natunugan nito si Roble. Halos magapos na si Roble noong mga panahong yon dahil sa higpit ng pagkakasakal ng mga maranhig sa kanya. Animoy pinupuluputan siya ng ahas dahil sa bawat galaw niya ay pahigpit na ng pahigpit ang mga kamay na nakagapos sa kanyang katawan. Jesus Cruz Novis Cruz Suprendido Jesus de Cristo, Salvame Domine Impactui. Usal ni Roble habang siya'y pinupuluputan ng mga maranhig. Nang marinig ito ng mga maranhig,
ay animoy para silang baliw na nagsisitakbo papalayo kay Roble. Samantalang si Roble noong mga panahong yon ay patuloy pa rin sa pag-uusal kahit meron ng lumalabas na apoy sa kanyang bibig. Habang nag-uusal si Roble, ay sinugod niya ang 2 maranhig na papalayo na sa kanya. Nang mahawakan niya ang isa rito, ay inusalan niya yon ng ilang ulit hanggang sa nabaliw na ang mga yon. Nag-anyong uod ang maranhig na yon upang makatakas ng tuluyan kay Roble. Ang hindi lang inaasahan ng mga maranhig na yon ay ang pag-apoy ng kaanyuan niyang uod dahil sa mga binibitawang usal ni Roble. Matapos yan ay biglang lumiyab ang mga uod na nasa lupa. Ang isa namang maranhig na nakalayo na kay Roble ay hindi na niya nagawa pang sundan. Hinayaan niya na lang yon sa kadahilanang hindi na niya yon maaari pang sundan sa lugar na walang tubig. Labis-labis ring ikinahina ni Roble ang pag-uusal niya ng mga katagang binitawan niya sa maranhig na kanyang napaslang. Halos hindi na makatakbo si Roble noong mga panahong yon sa kadahilanang iniinda niya ang sakit at hapdi ng kanyang lalamunan at bibig. Nang makarating na siya sa kanilang bahay, ay agad naman itong dumiretso sa kanyang silid upang makapagpahinga. Sumapit ang gabi ng sumunod na araw, ay dinayo sila Roble ng mga puno ng maranhig. Bata! Lumabas ka dyan! Sigaw ng isang maranhig. Agad namang lumabas si Nong Jem upang tingnan ang mga panauhin sa labas ng kanilang tahanan. Napakalayo nito sa kanilang bakuran sa kadahilan ng napakaraming pangontrang nakapaikot sa bahay ni Nong Jem. Ano ang kailangan nyo? Tanong ni Nong Jem sa mga ito. Yung disipulo mo tanda, merong ginawang pakikialam sa angka namin. Sagot naman ng isa sa mga maranhig. Umalis na kayo dito. Abala ang disipulo ko. Sagot naman dito ni Nong Jem. Nang nagmamatigas pa rin ang mga yon ay nag-usal na si Nong Jem ng mga pantaboy sa mga ito. Ang sabi ko, umalis na kayo sa pamamahay ko. Dagdag pa ni Nong Jem. Ipagpaumanhin po ninyo, Ginoo, ang aming pag-eeskandalo. Alis na po kami. Sagot naman ng pinuno ng mga maranhig. Agad namang napatigil si Nong Jem sa pag-uusal, gawa nang nakaramdam siya ng bahagyang takot sa sagot ng maranhig na yon. Alam niyang yon ang pinakamalakas sa grupo sa kadahilanang malumanay yon kung mangusap. Nakakatakot ang mga ganoong uri ng maranhig, gawa ng hindi mo masusukat ang abilidad nito at katangian. Maaaring hindi rin yon tinatablan ng mga sumpa na siyang labis-labis na ikinakabahala ni Nong Jem. Maestro, sino yung mga yon? Tanong ni Roble na nasa loob ng kanilang bahay. Hindi kasi siya pinahintulutan ng kanyang maestro na lumabas upang kausapin ang mga yon. Ginawa yun ni Nong Jem upang maiwasan pa ang matinding komosyon sa kanilang tahanan. Matapos nitong makapag-usap, ay pinakiusapan muna ni Nong Jem si Roble na bawas-bawasan na muna ang kanyang paglalabas ng bahay tuwing gabi. Kung maaari sana, ay umaga na lang muna ang kanyang paglabas upang magpahangin at para makaiwas na rin sa mga maranhig na kanyang kaangkan. Oho, maestro. Pasensya na at nagawa ko pong magdala ng di pagkakaunawaan sa inyong tahanan. Sagot naman ni Roble. Wala yung problema, Roble. Itinuturing na kitang anak ko
Kaya kahit anong mangyari ay ipagtatanggol kita sa abot ng aking makakaya. Sige na, ipagpatuloy mo na ang iyong pagsasanay. Sagot naman ni Nong Jem. Nang matapos na silang makapag-usap ay agad namang bumalik sa pagkakaupo si Roble sa kanilang mesa upang ipagpatuloy ang pagbuklat sa libretang ibinigay sa kanya ni Nong Jem. Napakalalim na ng kanyang iniisip noong mga panahong yon upang mapagtagumpayan niya ang pagsubok na ibinigay sa kanya ng kanyang maestro. Nong Jem, pwede ho bang gabayan niyo ko rito nang sa gayoy mahawakan ko ang libretang ito? Wika naman ni Roble. Panalangin, Roble. Ang susi upang mahawakan mo ang mga makapangyarihang talatang iniwan sa atin ng Panginoong Hesukristo. Sa libretang yan ay nakapaloob ang ibang usal na gamit ng ating Panginoon at ng kanyang mga disipulo sa pagtaboy ng masasamang espiritu at dyablo. Ang pagiging puro ng bawat tao ay sapat na basehan upang mabasa nila ang mga katagang nakasaad sa Biblia. Kapag naman ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa ay nagnanais ng pagbabago, ang kailangan nilang hikayatin ay ang kanilang mga sarili upang maging mabuti. Pananalig, pagsisisi, at paghingi ng tawad sa mapagpatawad na Ama ang maaari mong gawin upang pahintulutan ka nitong mahawakan ang kanyang karunungang ibinilin. Pagpapaliwanag naman ni Nong Jem. Nang marinig ito ni Roble ay doon niya naunawaan ang nais iparating nito sa kanya. Kaya ang ginawa niya ay lumabas siya ng kanilang bahay upang manalangin ng taus-puso. Lumuhod siya sa kanilang hardin at pumikit. Panginoon, humihingi ako ng paumanhin sa aking mga pagkakasala. Labis-labis ako nagsisisi at nagsusumamo sa iyo. Panginoong Hesus, naniniwala akong mahal mo ko. Patawarin mo ko sa aking mga kasalanan. Tulungan mo kong maging mas mabuting tao. Panalangin ni Roble habang naiiyak-iyak at nakapikit yon. Habang taos-pusong nananalangin si Roble ay merong kakaibang nangyayari at sa hindi malamang dahilan ay biglang gumaan ang pakiramdam ni Roble at bumungad sa kanya ang napakabangong simoy ng hangin na doon niya pa lamang naamoy buong buhay niya. Meron din siyang naramdamang malamig na hangin na para bang dumapo sa kanyang mga balikat. Agad namang napatigil si Roble dahil sa mga naramdaman niyang yon. Matapos yan ay ipinagpatuloy ulit ni Roble ang kanyang panalangin para sa Panginoon. Habang siya ay nananalangin ay hindi niya napansing. Hindi na siya nakakaramdam ng sakit sa bawat panalangin kanyang binabanggit. Napakagaan na din ng kanyang pakiramdam noong mga panahong yon. Inabutan si Roble ng madaling araw ng pagdarasal sa kanilang hardin. Halos bumauna ang mga batong niluluhuran niya sa kanyang tuhod dahil sa tagal niyang nakaluhod dito. Hindi naman to iniinda ni Roble. Gawa ng manhid na siya sa mga sugat na mabababaw. Oy Roble, halika na nga rito at magkape. Sabi ng kanyang maestro habang nasa kusina. Agad namang tinapos ni Roble ang kanyang pakikiusap sa ama upang tunguhin na si Nong Jem sa kanilang kusina. Pagpasok ni Roble sa kanilang kusina ay nagulat si Nong Jem sa kadahilanang napakaaliwalas na ng mukha ni Roble. Nang makita niya itong nasa ganoong estado,
ay agad niyang kinuha ang libreta at pinahawakan yun sa kanya. Hindi pa nga ito nahahawakan ni Roble, ay agad namang nagwika si Nong Jem nang, Nakapasa ka na sa pangalawang pagsubok, Roble. Ang paglilinis ng iyong kaluluwa. sabay abot nito ng libreta kay Roble. Agad namang hinawakan yon ni Roble at laking gulat na lamang niya nang mabuklat niya ito ng walang kahirap-hirap. Labis-labis na tuwa ang naranasan ni Roble nung mga panahong yon dahil sa pinahintulutan na siya ng Panginoon na basahin ang kanyang iniwang bilin. Halos sa bawat pagbuklat ni Roble sa libretang yon ay napapaluha siya sa kanyang mga nababasa. Ilang araw ding binasa yon ni Roble hanggang sa naging pamilyar na siya sa lahat ng nilalaman ng libretang ibinigay sa kanya ni Nong Jem. Sumasama na rin si Roble sa bawat pagrorosaryo ni Nong Jem upang mas lalo niya pang mapatibay ang kanyang pananalig sa Amang may likha ng lahat ng nilalang. Lumipas ang ilang buwan at kabisado na ni Roble ang mga nakapaloob sa libretang yon. Marami-rami na siyang naililigtas na mga tao sa kamay ng mga aswang. Sa bawat pagsasanay ni Roble ay siya namang pakikipaglaban niya sa pangalawang katauhang nasa loob ng kanyang sistema. Kapag nakakagawa ng masama si Roble, ay bumabalik ang bigat ng kanyang pakiramdam sa tuwing magdadasal siya sa Panginoon. Animoy, isang parusa yon para sa kanya ng may kapal sa tuwing gagawa siya ng di kaaya-ayang bagay. Hanggang sa sumapit ang isang araw na merong pumunta sa kanilang tahanan na nanghihingi ng tulong. Nong Jem! Nong Jem! Tao po! Wika ng lalaki habang nasa labas ng kanilang bahay. Mag-aalas 7 na kasi ng gabi noong mga panahong yon, kaya nakasara na ang bahay nila Nong Jem. Agad din namang pinagbuksan yon ni Roble upang papasukin. "Pasok po kayo, Manong," wika naman ni Roble. Agad din namang pumasok ang lalaking yon upang kausapin si Nong Jem. Nadatnan silang kumakain ng panggabihan ni Roble, kaya niyaya na din ni Nong Jem ang kanilang panauhin. Nong Jem, nais ko ho sanang imbitahan kayo sa aming bahay kasi yung anak ko parang nagde-deliryo na eh. Wika naman ang panauhin na parabang natataranta at naiiyak na. Agad din namang tinapos ni Nong Jem ang pagkain niya at dali-daling kumuha ng mga gamit upang mapuntahan na yon ng mas maaga. Isinama niya na si Roble nang sa gayoy makita nito kung paano siya manggamot. Nais kasi ni Nong Jem na malaman at maunawaan lahat ni Roble ang kanyang mga estilo sa bawat pakikipaglaban sa mga masasamang nilalang at sa paggamot ng mga biktima nito. Nang makita yon ni Nong Jem ay agad yung nilagyan ng talandro habang nag-uusal. Nais malaman ni Nong Jem kung anong uri ng nilalang ang gumagambala sa batang yon. Matapos nitong mag-usal ay lumiyad-liyad ang batang yon habang pilit ibinabaon ang kanyang mga kuko sa kanyang higaan. Nako, tikbalang to. Roble, kumuha ka nga ng bawang. Wika at utos ni Nong Jem. Agad namang tinugon ni Roble ang utos ng kanyang maestro hanggang sa makabalik din naman kaagad ito na merong daladalang bawang. Nang inilapit na ni Nong Jem ang bawang na yon, ay agad nawalan ng malay ang bata at nakarinig sila ng paghalinghinga ng kabayo sa labas ng bakuran. Agad yung pinuntahan ni Roble sa kadahilanang nais niya ring makakita ng tikbalang. Paglabas niya ng bahay
ay doon niya nakita ang malaking kabayo na sumuot sa damuhan. Napakalaki ng katawan ng kabayong yon na kahit sa malayo ay kitang-kita ni Roble ang hubog ng katawan nito. Sinundan niya yon hanggang sa makarating siya sa isang punong tinitirhan nito. Nang akmang papalahuna ang tikbalang na yon, ay agad niyang sinigawan ito upang hindi ito tuluyang maglaho. Agad din namang tumitig sa kanya ang tikbalang dahil sa ginawa niyang kapangahasan. Bakit mo ko sinusundan? Iniwan ko na ang batang yon at hindi ko na babalikan. Wika naman ng tikbalang. Agad din naman itong naglaho sa paningin ni Roble matapos nitong magsalita. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay doon na makukuha ni Roble ang pinakainiingatan ng mga angkan ng Maranhig. Okay, kung mapapansin nyo, wala na yung tunog ng drums, no? Kasi hindi naman to ending eh. Kumbaga, parang closing episode lang siya. Tapos yung susunod natin na episode, panibagong bakbakan at aksyonan na naman. Napakaganda ng kwento ng Maranhig. Talagang hindi ko maiwasang hindi sabihin na halo talaga yung kwento eh. Merong aral para sa kaliwa, tapos merong aral para sa kanan. Katulad na lang din ng mga antingero na nabubuhay pa sa mga panahon ngayon. 'Di ba? May mga antingero na meron talagang halong karunungan eh. Meron silang pangkanan tapos meron silang kaliwa. Kaya shout out sa mga antingerong double-sided ang gamit. Yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na kwento. Salamat.